welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm going to teach you kung paano natin mare-restore ang deleted messages sa ating cellphone or either sa cellphone ng ating boyfriend, girlfriend, or either sa cellphone ng ating asawa. So this is very useful at kung sa hindi pa nakakapanood nung aking isang video na kung paano natin ma-monitor yung mga deleted messages sa ating sa messenger ng ating boyfriend or girlfriend, meron po akong link na ilalagay dyan sa baba, so you can watch. So kung dito naman kasi sa text messages, so for example lang naman, pag nagloloko talaga yung tao, o for example may mga ka-chat, nahuhuli mo na sa chat, so hindi na sila sa chat kunyari, then syempre hindi mo ma-monitor kung sino mga ka-text niya, lalo pag malayo kayo, 'di ba? So eto naman ngayon, doon sila nag-uusap, for example. So gagawin natin ngayon nito, i-restore natin kasi pag nagloloko din yung tao sa text, nagte-text sila, then of course buburahin niya yan. So ang gagawin natin, i-restore natin yon. So, even though once or twice a week lang kayo magkita, then you have a way na ma-monitor mo kung sino mga ka-text niya. Okay, so umpisahan na natin. So, punta tayo sa ating Play Store. I-search nyo lang ito, SMS Backup and Restore. SMS Backup and Restore, ayan. So, let's install this. Dapat sa cellphone nung kung sino yung kung kaninong cellphone yung gusto nyo i-restore yung mga messages, dun dapat i-install itong app na to, okay? So, medyo wait lang tayo konti. And we're done. So, open na natin. Okay, get started. Click allow. Also click allow. And then, okay, set up a backup. Okay, so for this one, yung i-restore lang naman natin is yung messages. So let's off this call. So pwede rin sa inyo kung gusto nyo i-restore yung mga call logs nun sa cellphone na titingnan nyo. Okay, after that, click next, and then okay, you have your choices kung saan nyo i-store yung messages, either sa Drive, OneDrive, Google Drive, Dropbox, or phone. So sa akin, sa phone lang. So you have your choices also kung default nyo lang or gawa kayo ng own folder nyo. So for me, I think i-default ko lang to. Then click next and click yung do not remind me again. Okay. And then, of course, you have your schedule kung kailan nyo ba i-keep yung data, either daily, weekly, or hourly. So ako, i-click ko lang dito is daily, or pwede rin naman weekly kung once a week lang din kayo magkita, diba? So for weekly, ganun na yung gawin nyo. Ayan. And after clicking daily, click back up now. So, daily yan siya. Iba-backup niya lahat-lahat ng messages na i-delete araw-araw. If ever may i-delete. And after that, let's try kung gagana siya. So, ako, magbubura ako ng messages. Okay, punta lang tayo sa aking messages. And then, magbubura tayo. Okay? Let's see kung gagana talaga siya. Okay. Let's see kung saan magbuburahin. Okay, let's delete this one, yung board A yan, gwapo, ito yung messages nila. So, i-delete natin to. Okay, and then after that, punta tayo ulit sa ating SMS app. And then, let's view details. Ayan, June 9. Actually, madami kasi ito lahat-lahat nakasave na siya, na-backup na siya totally. So, kahit mag-delete siya ng isang message
na hindi niya dinilit yung buong convo is lalabas pa rin. Kasi, ang iba-backup kasi nito is lahat-lahat nung text messages na nangyari, na pumasok at nalabas sa cellphone is iba-backup niya. So, para madali lang, hanapin lang natin yung dinilit na yon. Okay. Ayan, lumabas na siya. So, 'di ba, binura na natin 'to. Wala na 'yan siya dito. Okay? Kahit maghanap tayo dito, wait lang. Sabi maghanap dito. Hindi ko pa pwede ma-search yun. Ano ba, napakabobo ko naman nito. Ito pala. Board. Yan. Walang lumabas kasi nga, binura na natin yung kanina. Walang lumabas dito sa text messages. So dito sa ating SMS backup, nung sinearch ko siya, ayan, lumabas siya. Ayan yung mga chat nilang dalawa. Lalabas din yung kung anong tinext niya, at saka, or anong tinext mo, saka yung reply nung tinext mo, lalabas dito. Lahat-lahat. So, ayan na, may good results. So, this is one legit app na kung paano natin ma-restore ang mga text messages sa ating cellphone. So, after that, okay na siya. So, iba-backup na niya yan everyday. So, kung may mga binuburang messages, makikita pa rin natin. So, actually, pwede natin gawin to na, for example, nagloloko talaga yung jowa mo or yung asawa mo. So, syempre, nagbubura talaga sila, diba? So, ang gagawin natin, hindi ako brainwash siya. Just to give some suggestion to make something clear pag may nababother kayo na baka ganun nga. So, you can do this. Kunin mo lang cellphone niya, install this one, and just double check everything. If you saw something na you don't know, who is this, what's going on about this, about them, na why do they talk like this, diba? So, that's the proof na just ask your partner kung bakit ganito, ganyan, diba? So, if wala talaga siya tinatago, she or he can give you an authorize na mag-install ng ganito sa cellphone nyo o sa cellphone niya para ma-check talaga na wala siyang tinatago. So, as you can see, effective talaga. So, I hope you like this video, and just comment down below kung may mga questions kayo or queries para lang mas mapaliwanag ko pa sa inyo kung anong gagawin. Yun lamang po, and thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe. I hope you like this video. God bless you all.